Sinasabi ko sa'yo, Buti, wala ka pang alam. Kung inaakala mong hanggang sa salapi lang ang pag-ikot ng buhay, nagkakamali ka. Hindi mo ba nauunawaan na kaya ka binibigyan ng hindi masukat na salapi kapalit ng mga bagay na iyong mga nakuha ay dahil mas di hamak na mas mataas ang halaga nito? Mag-isip kang mabuti, Buti. Pera, ginagamit yan ng demonyo para paikutin tayo. Konting pag-iingat din dahil hindi ordinaryo ang demonyong pinagtatrabahuhan mo.